Culture, we bring you Disney Festival Queen 2025! Balik na! Balik na po sa mga Bisaya tayo. Ang pinag-Bisaya pa ng Limang. Alit rin sa mga kailangan ng Limang. Gusto ko pang Limang, sir. Kaya mga kayo at Bisaya na ng gusto pa ng Limang, sir. Huwag ako saya. Saan ba? Sir, Bisaya manok.